Yeah, bitch you don't miss. Lahat kami go-gera, sa sagpo walang bluff, to sanay kami sa gera. Blues lang, magpatropa mo na pera, lahat na nilamig, sa sapat namin nagbera. Don't miss, lahat kami go-gera. Malapit na po tayo. Malapit na.
Kaya ka ba? Ikaw mo na. Alam nyo guys, nag-alangayin ako dito. Mahirap na. Sige, siguro muna. Oh, kaya mo yan, Jeric? Baka naman. Okay, tawid challenge tayo, guys. Guys, nangihin kamay ko. May, alam niyo ba guys, may takot ako sa height. Kagaya nito, oh. Pero kakayanin ko. Alang-alang sa inyo mga subscribers ko, gagawin ko po ito. Tatawid po ako dito. Pagpin niyo ako guys, pagpin niyo ako. Excited po pala ako. Ayun na po guys, ang sinasabi kong post po dito sa Bayawas. Tara! Yeah.